Yan, good morning mga kaibigan. Sa ngayong araw mga kaibigan, samahan nyo kami. Susuungin namin yung silong ng mga bakawan na yan. Kung anong makita natin dyan. Kahit ano, kahit bayawak. Hindi, manghuhukay tayo ng mga naliligaw ng mga alimango dyan. Sana makakuha tayo ng marami. Ito gagamitin natin, kalbot. Kasama natin si Puging Boboy. Saka yung sa likod, yung Hari-Hari Boy yan. Bagong membro ng Team Paigarong. Ito yung gamit natin. Kaya parang may kalawit kasi pag nasa loob ng butas, hatakin na yung buboy palabas. Pangkawit ng puso ng babae. Ito ba't may itak ka? Panghukay. Panghukay. Ano to? Pang ano to? Pangkawit sa puso ng babae. Pangkawit. Mga kaibigan, nagbibiro na naman. Tara. Kasi hindi pa napapanaginipan yung para sa kanya. Yun mga kaibigan, tara. Samahan nyo kami. Sana mga kaibigan, makakuha tayo. Kahit medyo ano dito mga kaibigan, puro panganib ng konti dito sa ilalim ng bakawan na yan. Kasi ang daming nakatirang mga ano dyan. Yung mga bubuyog. Minsan kasi may isang matanda rito. Nanguha lang siya ng kahoy. Kinuyog siya ng bunga bubuyog. Kaya na-hospital siya mga kaibigan. Nadala siya sa hospital. Hanggang sa layo ng bahay niya, nakabuntot pa rin yung mga bubuyog. Pumasok pa nga sa kwarto eh. Siguro sa sobrang galit. Kaya ingat-ingat lang tayo ngayon mga kaibigan. Sa mga Bicolano, Marhainal daw sa Intugabos. Sa mga kaibigan nating mga Tagalog, automatic Tagalog na rin ang salita ko kasi. Siyempre sa mga Bisaya, maayong buntag o maayong adlaw. Yun. Masukal lang mga kaibigan, kaya medyo ano tayo. Hanap-hanap tayo. Pero makakita tayo niyan sa lawak ng bakawan na to. Huwag lang tayong maliligaw. Si Buboy ano na siya, naghahanap na siya. Sana may makita tayo. Boy, yung kulay pulang ano, yung parang ano ba yun, kalasakas dito sa atin sa Kabikulan tawag nun. Pag may makita ka, hukayin mo na. Hari, umiwalay ka Hari. Basta tandaan mo lang kung ang ingay namin para hindi ka maligaw. Doon ka bandaw, maghanap ka ng butas na malaki sa limango. Okay. Yan, huwag ka lang lalayo masyado ha, Hari Boy ha. Baka pag naligaw ka sa lawak nitong silong ng kakahuyan na to, di mo alam kung saan ka lalabas dito. So yun mga kaibigan, wala pa tayo nakikita. Hindi na natin nakita si Buboy mga kaibigan. Ang bilis niya maghanap. Yung mga kaibigan, nakakita tayo ng bunga ng nipa mga kaibigan. Yang nipa na yan, kinakain ng laman yan sa pagkamura pa, yung parang malambot pa siya, buko pa nipa. Kinukuhaan din yan ng ano, tuba na ginagawang lambanog. Kinukuhaan din yan. Yung sariwa pa nito, pinuputol yan, tsaka sinasahuran dyan ng pangsahod dito. Puputulin yan, sasahuran dito. Magkakaroon siya ng tuba. Yun ang ginagawang lambanog mga kaibigan. Maraming ano yan, purpose yan. Yung ano na yan, yung dahon naman yan, yung mga dahon yan, ginagawang ano, pambubong. Ang tawag sa amin dito sa Bicol, tiklad.
tiklad ito. Ito ang dahon yan mga kaibigan, no? Ginagawang bubong yan. Sa mga hindi kayang bumili ng yero, itong ginagawa nilang pambubong sa bahay nila. Matibay yan. Matibay din, depende sa pagkakagawa. Marami dito sa lugar na yan, no? Dito sa lugar na to, marami nito niyan. Yan. Marami yan. Kusa lang kasi mga kaibigan yan tumutubo sa mga tabing dagat. Asan na kaya si Buboy? Boy! Ang ganda ng mga puno ng bakawan mga kaibigan. Diyan nagsusuot yung mga ano, yung mga alimango. Yan. Diyan mga kaibigan tumitira yung mga alimango. Ito maraming ano dito mga kaibigan, mga nipa oh. Sarap magtuba ano ng tuba dito mga kaibigan. Tuba ng nipa. Yan. Asan boy? Nakita na mga kaibigan si Buboy. Kaso marami daw ano tubig. Hindi kayang anuhin. Hukayin. Tayo bang kita? Ayaw magpakita. Sumunod ka na doon Hari, kay Buboy. Baka may ano tayong mga bubuyog dyan. Mahina-hina ka pang manakbo. Kung yung lalaking inabot dito si Taye Gunding eh. Sa bilis manakbo eh, talagang na-hospital pa siya eh. Boy, malayo na linakad natin ah. Nakalabas na tayo dito sa ano. Malapit na sa may ilog. Ano yan? Yun. Yung mga kaibigan. Ano to boy? Kaya ba itong hukayin? Sariwang sariwa mga kaibigan oh. Sariwa yung buhangin. Kilala ko ng dako. Yun ang butas. Diba mo kung dako? Dako ni boy. Puton mo. Ayan. Puton. Malaki to boy. Puton mo. Ha? Puton mo. Dudukutin ko. Ikaw na. Ikaw ang ano dyan eh. Veterano dyan eh. Ikaw ang veterano sa ganyan boy. Yan mga kaibigan. Susubukan ni Buboy na ano. Ano? Saday? Yan kasi ang kamot ko. Maliit? Sige, hayaan na natin yan. Maliit. Ano? Malalim yan. Hayaan natin mga kaibigan kasi maliit daw sabi ni Buboy. Alam mo naman si Buboy. Pagdating sa mga ganyan, gusto niya malaki talaga para kapakik-pakinabang talaga mga kaibigan. Yun mga kaibigan. May nakita na yata si Buboy. Lapitan natin mga kaibigan, lapitan natin siya. Naguhukay na eh. Malaki yata. Baka malaki boy. Malaki ng butas ha.
kiribok. Ay, kiribok. Ang maingay. Lalim na mga kaibigan. Lalim na boy ah. Andiyan na rin. Sa may sundang liwat. Pag may sundang, di ka magpararani. Sama ano. Tagal mga kaibigan, matagal. Masyado malalim. Ito na. Nandiyan na? Agad na. Andiyan na? Sige, sige. Takin mo palabas. Ito na. Ito na. Parang. Ano, malaki-laki din. Ito. Wala. Hindi na tangay. Ayun. Ito na. Ito na, tangay din. Na. Ayan. Ay. Naiwan. Oh. Ayan, ayan. Ayan mga kaibigan. Ayos. Matibay talaga si Buboy. Matibay talaga si Buboy sa ganyan mga kaibigan. Pwede na. Pwede na to pang ano sa ano, sa gulay. Pang Yes. sahog. Swerte ka talaga boy. Talian ko muna, talian. Yan. Sige, dali mo Hari. Yung mga kaibigan, nakalabas na tayo sa mga bakawan. Labas tayo sa ilog. Kalabas na tayo sa ilog. Yan yung ilog na yan mga kaibigan. Tuloy-tuloy yan hanggang galing ng bulusan yan, bulusan. Yan hanggang diretso yan mga kaibigan sa dagat. Ganyan kalawak yan, yung ilog na yan. Pag high tide, malalim yan. Napakalalim. Sa ngayon ano tayo dito sa buhangin. Kasi low tide. Malaki ang low tide, ayun oh. Ano? Ngayangay? Eh wag na, baka matinik ka niyan. Wag mo nang kapain. 24 oras ang sakit niyan. Yan yung Sorsogon B. Asan? Meron? Saan dyan? Okay na yan, kahit maliit. Basta wag naman masyadong maliit. Tama lang pang sahog sa ano. Maliit talaga. Maliit talaga? O sige, ikaw ang ano dyan eh. Ikaw ang veteran sa mga ganyan. Pag maliit, maliit talaga.
Hari boy. Tiyan mo, baka may bungkang. Bungkang. Ano ba nga to? Yan. Ay, hindi mo maano yan. Hindi mo mabuhat-buhat yan. Oh, ito bungkang. Tiyan mo. Yan mga kaibigan, bungkang ang laman yan. Basta ganyan, yung butas nasa loob ng mga kahoy. Bungkang yan, magkaiba yan sa alimango. Yan ay kulay brown mga kaibigan. Makikita natin kung mayroon talaga siyang laman. Papakita ko sa inyo mga kaibigan. Para prank to. Baka na prank tayo niyan. Tukutin mo boy. Ah, meron. Ano na rin? Tara. Ano? Yan. Ito. Yan. Eh. Sige, sige. Yan mga kaibigan yan. Diyan yung laman. Boy, baka masipit ka niyan. Sipit. Ay, naku, natanggal ang sipit. Natanggal ang sipit mga kaibigan. Hari boy. Hawakan mo lang yan. Sumiksik lang masyado eh. Ito, sumiksik lalo. Tara. Yan o. Alis. Hirap pa naman kunin. Ayan siya mga kaibigan. Ayan. Yun. Nakuha rin. Yan. Ito yun mga kaibigan. Yan. Yan na itsura niyan. Tawag sa amin dito niyan, kurumukom. Kumurukom siya. Magkaiba naman siya sa alimango kasi pag na-corner na siya ng tao, lalong paghawak na, lagi na lang siyang ganyan. Pero mga kaibigan, ito, ang kinaibahan nito, kasi pag ito nakakagat, hindi siya bumibitaw. Kaya ingatan natin na wag tayong makagat. Hindi kagaya ng alimango, pag nakakagat siya, bumibitaw kaagad. Ito, hindi talaga yung bibitaw. Kahit makauwi ka pa sa bahay mo, hindi yan bibitaw. Masarap yan mga kaibigan, matamis-tamis ang laman yan. Yan. Matamis-tamis ang laman yan. Oh, Hari boy. Oh, dandahan ka lang dyan, baka makagat ka ha. Wag mong ano yan, tulog lang yan. Natutulog kunwari, pero pag gumalaw, wag mo ano yun, baka makagat ka. Saan boy? Malaki? Saan? Ayun, sipit o nakita. Ayun. Yun mga kaibigan. Sa butas ng ano, ng maliit na kahoy. Ayan. Ayan. Ayun, sipit. Ayan. Yan ha. Ayan siya. Labas na yung sipit mga kaibigan. Boy, kunin mo na boy. Sige, chap-chapin mo. Para makuha natin ang laman.
Wow. Dalawa. Dalawang laman, magkasawa. Dalawa. Ayos. Oh. Padali siya na dali. Mula ka lang. Dalawa laman, dalawa. Dalawa yung laman, mag-asawa. Dalawa mga kaibigan. Ano pa isa? Mga natulo. Ha? Tulo. Tatlo? Oo. Bah. Ayos ah, mukhang swerte ka ngayon boy ah. 3 laman. Tatlo laman, kakapirasong kahoy. Oo. 3. Tatlo nga. Yan mga kaibigan yung kurumukom. Bihira lang makita yan mga kaibigan sa mga tindahan, palengke. Hindi kagaya ng alimango na popular na talaga siya. Puta. May tako pa. Kaya ito, maraming hindi nakakakilala ng kurumukom mga kaibigan. Lalo na yung mga naninirahan sa syudad. Tapos marami din hindi nakakilala sa akin. Bumanat na naman. Yun. Hello. Wag na natin galawin, baka masipit pa tayo niyan. Ito mga kaibigan, oh. Yan ang itsura ng kurumukom yan. Ayun o, meron o. Sa mga ano mga kaibigan, sa mga nagbabakasyon sa mga probinsya, siyempre hindi nyo masyado itong kilala. Kaya pag naka-encounter kayo nito, madali siyang hawakan kasi pag hawak mo siya, hindi na siya gumagalaw. Pero ingatan nyo lang magpakagat sa kanya kasi pag nakagat kayo, hindi talaga siya bumibitaw. Yan. Pero napakasarap niyan mga kaibigan. Kurumukom dito sa amin yan sa Kabikulan. Yan. Napakasarap niyan. Kulay brown siya. Naninirahan siya sa mga butas ng puno. Pag sa laot naman, yung mga kahoy na nakadapa, mga kawayan sa ilalim ng tubig, doon siya naninirahan. Ito pa yung dalawa. Meron dyan? Saan boy? Dalawa. Meron boy? Tapang. Ano? Dito. Yun. Nakakatakot. Ano boy? Baka masipit ka niyan boy, dahan-dahan lang boy. Okay lang na masipit ka ng alimango, wag lang yan. Kasi hanggang makauwi ka na sa bahay mo, nakasipit pa yan sa daliri mo. Yun. Ito, may malaki. Ito. Sige Ari, kunin mo na. Ingat-ingat lang tayo. Baka tayo ay masipit. Ito. Ito. Isa. Asa na boy? Siksik. Ito. Isa na. Ito. Yan. Ito yung ano. Ito. Yun. Sige boy, kunin mo na boy. Hindi makuha. Hari boy, alis dyan, baka tamaan ka ng ano. Ika.
Ang laki ah. Laki. Ayos na ayos yan. Sarap pa naman yan. Matamis-tamis. Hirap. Hirap po. Parang pag-ibig. Mahirap ba? Parang pag-ibig na naman. Ang hirap pagilapin. Parang pag-ibig, ang hirap hanapin. Ikaw lang, boy. Ako, gwardyado na ako, boy. Mahanap ko din yan. Yun. Yung para sa akin. Dali rin. Masarap to! Tapo ka na. Pati, Tapo ka lapit na. mo. Dalawa na naman, dalaman. Sige, sige. Nakakaingit. Palagi dalawa yung lawan, palagi mag-asawa. Ako wala palagi. Huwag kang magalala, boy. Darating yan. Darating din yan. Antay-antay ka lang. Alin, alin. Tupay ka rin. Pakita mo na. Alin, ay. Yan mga kaibigan, medyo mahirap lang siyang kunin. Pero pag nakuha mo naman yan, Ayan o. successful naman dahil napakasarap na ganyan mga kaibigan. Ayan. Ayan siya. Oh. Yan, dalawa yung laman. Ayan. Nakakaingit nga eh. Bihirang-bihira lang kasi mga kaibigan ang bihirang-bihira lang kasi mga kaibigan ang ano niyan, nangunguha kasi bukod sa mahirap na siyang kunin. Nakakatakot. Kailangan yung marunong lang talaga kumuha. Kaya yun nga, nakakatakot siya makasipit. Hirap naman ito kunin. Talaga? Kagaya ng pag-ibig ah. Ayan po. Wala, ganda ng saro. Tinuro ko. Parang Pag-ibig lamang. laki. Kagatin mo na kasi. Hanap-hanap May siksik pa lang masyado. Siksik? Mamamatay yung asawa mo. Siksik ka pa ng siksik. Sige, saraw, saraw. Sige, dyan mo lang, tandaan mo lang. Okay. Kuwan sa... Sayang. Bilisan mo na. Lumalaban ha. Hirap. Hirap kunin. Ganito din ako pag nagkaroon ng girlfriend. Hindi ko bibitawan kagaya nito, oh, may asawa. Hindi talaga niya iniiwan. Boy, puro kahugot boy ha. Kagatin mo na. Hirap naman. Yan. Laki. Ito yung ama. Yun ang babae. Kukunin natin yung asawa niya para pag naluto, magkasama sila. Tulungan na. Ito yung babae niya, oh. Yun. Ito yung babae. Medyo maliit no. Medyo maliit lang siya. Medyo maliit yung babae pero mas malaki naman yung, siyempre, kahit sa tao maliit yung babae, malaki talaga yung lalaki. Ito, masarap to. Listo. So yun mga kaibigan, marami na rin tayo nakuha na kurumukom. Masarap na pangulam yun. Uwi na tayo mga kaibigan. Medyo napapalayo na tayo ng linalakad. Uwi na tayo boy, dito na tayo dumaan. Sa dinaanan na. Ay hindi pala yung dinaanan natin. Dito tayo dumaan. Daanan din yan, no?
Yan na. Paglabas niyan sa atin na. Tara. Yun mga kaibigan. Sa bahay na tayo magkita-kita. Tara. Yun mga kaibigan. Ito na, nakauwi na tayo mga kaibigan. Galing tayo doon sa kumuha tayo ng yung kurmukom. Ito na, luto na. Kinakain ko na. Kanina ko pa pinapapak. Medyo masarap siya kaibigan. Manamis-namis. Marami tayo nakuha. Sausawan ako. Mahirap lang siyang kunin kasi matatagpuan natin sa mga butas ng mga puno. Kahit buhay na puno, nandun sila nakatira. Dahan-dahan lang natin inaano yung butas kasi puno yun, baka mamatay naman. Kaya, kunti lang, yung kaya lang natin kawitin. Yo mga kaibigan, shoutout tayo. Marami tayong mga kaibigan na nagpapa-shoutout. Shoutout nga pala kay Bernardo Capi ng Ginsan Kamsor. Gainsan Kamsor. Shoutout nga kay LBS TV. Shoutout kay Binhamin Dalida. Shoutout kay EG Mercialis ng Piuduran Albay. Mercialis to. Oh. Mercialis ng Piuduran Albay. Yun, shoutout sa iyo kaibigan. Shoutout sa Donix TV ng Sorsogon City. Shoutout kay Cecil Agos. Shoutout sa DJ Kulit ng Buhay Ko. Shoutout kay Mail Yaya ng Marawi City. Shoutout kay Dante Di Matira. Yun mga kaibigan, shoutout sa inyong lahat. Mga kaibigan, salamat sa inyong panonood. Sa mga sumusuporta sa amin. Like and share nyo lang mga kaibigan. At doon naman sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel mga kaibigan. Subscribe na kayo mga kaibigan. At pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aming mga susunod pa mga video. Yun mga kaibigan, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye bye.